So hello guys, so for today's video is maglalaro tayo ng game na pinangalan ng Supermarket Simulator. So kung interesado kayo sa video ito guys, so don't forget to hit that notification bell and subscribe and like. So maraming salamat. So ngayon guys is ang goal natin is magbenta, siyempre supermarket ito guys is, so kailangan nating magbenta ng mga products na bibilihin ng mga tao, diba? So ayan guys, mag-open muna tayo ng ating store para merong taong pumasok, kasi kapag hindi natin inopen yan, walang taong papasok, diba? Gets nyo ba? Okay. So ayan guys, nandito na si Kuya, pumasok na si Kuya guys. No. So pumasok na si Kuya at meron siyang kinukuha mga items. And ayan. So atin yang susuklian natin yan, siyempre, no? Susuklian natin yan, siyempre. So andun din si ate and si Kuya. So hihintayin lang natin silang dalawa guys na pumunta dito sa cashier or counter pala, sa counter para ayan. So ayan, silang apat na sila guys na mga customer. So ayan guys, 17.97. Okay, 97. And then 11.98. Ito din si Kuya, anong card payment guys. Card payment ang kanyang pinili, hindi yung cash on lang. So ito din si Kuya is card payment, so 23.57. Ito din si Kuya is walang change, sakto lang yung kanyang pera. Ito yung ating mahiwagang PC. So dito guys sa store, meron ditong dalawang option, itong product and furniture. Sa furniture guys is meron tayong shelf, big shelf, fridge, itong fridge na double, and freezer. So ito naman sa management is meron tayong service, growth, and license. So kinakailangan ng energy itong service para click yun. And ito ding sa bank is my free ads and cash and energy. So yan guys, pwede ding mag-watch ka ng ads para magkaroon ka ng energy and cash. So ayan. So ito si ate, sinusuklian natin, and ito din si Kuya, cash on. So 25.73 no, Kuya. Ito din si ate, 27.25. So ayan, so mga dollars ang ating ipambigay sa kanya. And ito din si Kuya, total is 22.22. Nakita nyo ba guys? So, si ate minahalan sa ating products. So bye bye ate, huwag ka nang bumalik ate, kasi alam mo ba ate, ngayong year 2024 is madami nang nagsisitaasan. Yung bigas tumaas na, yung asukal, no? So sa Bisaya guys, ang asukal is asukar, merong R. Sa inyo naman guys sa Tagalog, asukal may L. So magkakaiba ang ating language. So ito guys, ngayon ilalagay muna natin itong ating mga products dyan sa ating shelf, no? Para ma-display siya sa ating supermarket. Siyempre guys, nagets nyo ba? Okay, so nagets niyo. So ngayon guys is tapos ko na nilagay yung lahat ng mga boxes doon. So ayan, kita nyo naman wala na yung mataas na boxes. So nilagay ko sila dito guys, dyan sa mga shelf na yan. Itong floor, may floor dyan, and merong parang bote ng hindi ko alam yung yung product na yan guys. And ito ding Chokipek na parang cereal, no? So ayan,
So, nandito na yung mga customer natin. So, i-entertain natin sila or susuklian natin sila. So, ayan. So, 17.40 ko yan. So, ayan. So, wala. Itong si Kuya is 1.2. 1.02. So, check out complete. And, ayan. So, ito yun guys. Pupunta muna tayo sa ating mahiwagang PC and magbabayad tayo ng mga products dito. Ano ba yan? Napakalayo naman ng narating natin. So yan, may candy dyan guys, may cereal, may chocolate bar, may yogurt, merong cake, merong soda, merong orange juice, merong apple juice, and may milk. Meron ding rice, basmati ba yung basmati, okay, and salt, may pasta, may peanut butter, may flour, may olive oil, may milk, may tea bag o tea block. Yan, so ibayin natin yan lahat and mag-wait muna tayo kung kailan yon ma-deliver. So ayan guys, so entertain natin sila Kuya. 22.86 pala, and 15.61, and si Nanay ano ba, magkano? 19.95. Okay, 19.95. So nagka-cash, nagsusukli tayo dyan guys, nagka-cash. Hala, nagka-cash. So 19.94. Okay. Hello ate, ang dami naman ng inyong binili. So wala, okay na. Ito na si Kuya guys. So 19.3. 8.08 3.08. Ano na bang nangyayari sa akin? So ito yung ating guys, shelf. And yan, meron tayong mga products dyan gaya ng milk, soda, juice, and more. So yan guys, si Kuya, i-entertain lang natin ito si Kuya. Wala tayong gagawin dito sa ating store kundi magbenta lang at mamili ng ating mga products. So, nag-gets nyo ba? Or I hope nag-gets nyo. Sige. So ayan guys, si Kuya, sinasuklian na natin 2.38. Ayan. Okay, 38. Hoy, ano bang nangyayari sa akin dyan? Bakit ako nagaganyan? Yung ating math memory is naglo-loading, parang walang internet. Ang dami mo namang binili ng cereal Kuya. Ang dami mo bang binili ng cereal? Ano bang magpe-pesta ba sa'yo ng cereal? Ha? Ito din si ate guys, 9.57. So ayan. So ang day summary natin is total customer is 12, yesterday balance is blah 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 and blah blah. So no thanks na lang dahil wala yung kwenta sa akin. Naglalaman lang yan ng mga information na kailangan mong tignan kung kailan or magkano ba yung kinita and how many customers did buy. Wahala, ambot. Hindi ko na ma-English yun kasi napaka deep na yun, deep English. So ang atin na slow English tayo guys kasi hindi ko ma-translate yan into English dahil hindi ko alam yung English eh. So yan guys, ito na yung ating mga tao dito. Ano bang, wow, bakit kayo naka-checkered Kuya? Ang galing naman ng iyong t-shirt. Magkambal sila Kuya. Ito din si ate. Hi ate, ang ganda naman ng iyong liig ate. Parang ano ba yan ate? Bakit may ganyan? Ang weird ng kanyang liig. And ito rin si ate. Halawari. Ate. Si ate din. So cash payment din ang kay ate. Ayan to 14.94. So give the change muna lang tayo guys. So ayan, ito din si Nanay. So ang ating mga package guys is na-deliver na. So nakikita nyo ba sa itaas? So
nakita nyo siguro yung product delivered. So ayan, so ilalagay ko yon mamaya kapag natapos na yung video sa off cam. So siguro guys, dito ko na natatapusin itong video guys. Kung nagustuhan mo guys, please leave a like and subscribe.